Ang kwentong ito ay ipinadala ni Ian, ang tumatayong pinuno ng kanilang barkadahan. Nangyari ito noong taong 2015 sa isang probinsya ng Bicol. Dear Sir Captain Kokak, itago mo na lang po ako sa pangalang Ian. Ako po ang tumatayong pinuno sa aming barkadahan dahil ako ang pinakamatanda. Mas matanda ako ng 10 taon sa aking mga kabarkada na itinuturing ko ng mga nakababatang kapatid. Gusto ko po sanang ibahagi ang karanasan naming ito. Taong 2015, nang maganap ang lahat sa probinsya ng Bicol. Hindi ko na lang babanggitin ang eksaktong lugar. Basta, ang masasabi ko lang ay napakaganda roon. Isang tunay na paraiso. Nagkayayaan kaming magbakasyon doon para maiba naman. Dahil nagsasawa na kami sa mga swimming pool sa Cavite at Laguna. Bilang leader, ako ang nagtakda ng petsa. Ang mga kabarkada ko naman ay kanya-kanyang gawa ng paraan. Halos lahat sila ay gumamit ng sick leave para lang makasiguradong makakasama. Mahirap kasi kapag vacation leave ang ipinagpaalam mo. Madalas ay hindi pinapayagan ng kumpanya. Biyernes na ng gabi kami umalis. Grabe pala ang biyahe papunta sa bahaging iyon ng Bicol. Halos 12 oras ang iginugol namin sa kalsada dahil nag-commute lang kami. Medyo masakit at nakakangalay sa puwet. Pero nang marating namin ang lugar, sobrang sulit ang lahat ng pagtitiis. Ang ganda ng paligid ay parang sa TV ko lang nakikita. Medyo malaki ang natipid namin dahil sa tinuluyan naming bahay. Doon kasi, may mga lokal na nagpapaupa ng kanilang sariling tahanan at nakikitira muna sila sa kanilang mga kamag-anak. Mabait ang pamilyang nagmamay-ari ng bahay. Nag-alok pa sila na magbigay na lang kami ng tig-100 piso at sila na ang bahalang magluto ng aming pananghalian at hapunan. Sa halagang yun, napakarami nilang inihain. May alimasag, alupihang dagat, at malalaking galunggong. May libre pa kaming buko bilang inumin. Kinagabihan ng unang araw, nag-inuman kami ng paborito naming timpla. Vodka na may halong Sprite at pineapple juice. Habang nagkakatuwaan at nalilimutan ng gulo ng Maynila, dumating ang lalaking may-ari ng bahay. Pinatuloy namin siya at inalok ng tagay. Mabilis niyang nilagok ang alak at nanginginig pa ang buong katawan. Sabay sigaw ng, "Ang sarap!" Tinagayan pa namin siya ng isa pa bago siya nagsalita ng seryoso. Dumukot siya sa kanyang magkabilang bulsa at naglabas ng halos kalahating kilong kalamansi. Agad kaming nagpasalamat dahil akala namin ay gagamitin namin yun bilang pangpaasim sa alak. Pero nagulat kami sa kanyang sinabi. Ang mga kalamansing yun daw ay hindi raw para sa inumin. "Naniniwala ba kayo sa aswang?" tanong niya. Sabay-sabay kaming tumawa at nagsabing hindi. Sabi niya, hindi niya kami masisisi dahil taga Maynila kami. Pero nagbilin siya. Kapag kakain kami sa labas o sa mga karinderya sa lugar na yon, lagi kaming magdala ng kalamansi. Patakan daw muna namin ang mga pagkain. Kapag nag-iba ang itsura nito, kumpirmadong aswang ang may gawa at gusto kaming hawaan. Bilang pang-aasar, kumuha ng kalamansi ang isa kong kabarkada at pinataka ng natirang alimasag sa aming mesa. Walang nangyari. Tumawa ng malakas ang lalaki at sinabi, "Siyempre walang mangyayari. Ako ang nagluto niyan at hindi ako aswang." Nagbiro pa ang isa naming kasama. Paano kung halo-halo ang kakainin namin? Papatakan din ba namin ang kalamansi?" Muli kaming nagtawanan. Tumagay pa ng dalawa ang lalaki bago nagpaalam. Pero mariin ang kanyang huling bilin.
seryosohin ang kanyang babala para sa aming kaligtasan. Kinaumagahan, madaling araw pa lang ay gising na kami para sa aming gagawing island hopping. Dahil sa gutom, naglakad-lakad muna kami para maghanap ng makakainan. Sa dulo ng kalsada, nakakita kami ng isang kubo na may kulay dilaw na bumbilya. Nagtitinda sila ng pansit bato. Mag-asawa ang nagbabantay roon. Nagbiro na naman ang isa kong kabarkada. Bakit pansit bato ang tawag dito? Ang lambot naman. Kitang-kita ang pagkairita sa mukha ng mag-asawa at tinitigan siya ng masama. Hinainan kami ng tig-iisang plato sa halagang 10 piso lang. Pero napakarami ng serving. Agad akong humingi ng kalamansi dahil yun ang nakasanayan ko sa pansit. Nagalit ang babaeng bantay. Huwag kang hihingi ng kalamansi. Hindi mo ba nakikita ang bote ng suka sa lamesa? Yan ang inilalagay dyan. Sigaw niya. Dahil ayaw ko ng gulo, ay nanahimik na lang ako. Pero ang kabarkada kong mapang-asar ay hindi nakatiis. Tinanong niya ang mag-asawa kung aswang daw ba sila. Sabay dukot ng hiniwang kalamansi na ibinigay sa amin kagabi. Pinatakan niya ang kanyang pansit. Lahat kami ay napatayo sa gulat nang ang pansit ay biglang kumislot at nagbago ng anyo. Naging sariwang karne ito. Karne ng tao dahil malinaw naming nakita ang bahagi ng ilong at tenga sa loob ng plato. Nanginginig sa galit ang mag-asawa at mabilis na pumasok sa loob ng bahay. Sa halip na tumakbo agad, hinintay pa namin ang kanilang paglabas. Pero hindi na tao ang lumitaw, kundi 2 malalaking aso na kasing laki ng German Shepherd. Itim na itim ang balahibo ng mga yun, umaangin at tumutulo ang napakalapot na laway. Doon na kami nagpulasan ng takbo. Walang lingon-lingon hanggang makarating kami sa aming tinutuluyan. Ikinuwento namin ang lahat sa may-ari ng bahay. Naniwala siya at sinabing siya na ang bahalang makipag-usap sa mag-asawa. Itinuloy pa rin namin ang pamamangka ng umagang yun. Pero balot na kami ng takot. Kinagabihan, bumalik ang may-ari ng bahay na may 2 mga kawayan na pinatulis ang dulo. Kinumpirma niyang aswang nga ang mag-asawa. Binigyan niya kami ng tig-iisang tulis ng kawayan bilang pangontra sakaling balikan kami. Siya na rin ang nagbantay sa labas ng aming pinto buong gabi. Mapalad naman kaming hindi inatake at ligtas na nakasakay sa bus pabalik ng Maynila. Nag-abot kami ng dagdag na 2,000 piso sa may-ari ng bahay bilang pasasalamat sa pagliligtas sa amin. Hanggang ngayon, tuwing nagkikita-kita ang barkada, hindi nawawala sa usapan ng karanasang yon na nagpatunay sa amin na totoo ang mga bagay na akala namin ay sa pelikula lang nangyayari. Maraming salamat po, Sir Captain Kokak. Nawa ay nagustuhan nyo ang aming kwento at sana ay mas dumami pa ang inyong mga taga-subaybay at tagapakinig.